Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo? Salamat pala sa mga bagong subscribers ko. Salamat sa inyo mga bay. Para ito sa mga may planong mag-trabaho abroad, para rin ito sa mga OFW na ang topic natin ngayon. Ito ang 10 bagay na dapat iwasan dito sa UAE, lalo na sa buong Arab countries. Okay mga bay? Okay, dyan lang kayo ha. Tingnan nyo to. Jiski TV Vlog. Okay mga bay, tara, simulan na natin. Simula tayo sa number 10. Kasi 10 tayo, di ba? 10 bagay, di ba? Ito, yung kode ko po. Sinulat ko pa, hindi ako magkalimot. Okay, number 10 mga bay. English to ha? Huwag kayong ano. Sinulat ko sa English, pero ano na lang, i-translate na lang natin sa ano para mas maintindihan tayo, di ba mga bay? Kahit ako, hindi nga ako magkaintindihan sinulat ko di ba? Ito mga bay, number 10. Do not use your left hand to greet anyone. Yun mga bay. Huwag natin gamitin yung kaliwang kamay natin sa pag-greet o ano sa ibang tao, lalo sa lokal. Kasi iba, ano yun parang sa kanila sampal tawag doon, nasa sampal sa kanila yung ano, yung ginagamit mo yung kaliwang kamay mo sa tulad ng nag-handshake kayo tapos kaliwa yung ginamit mo, bawal yung mga bay. Yan ang pang-10 bagay na dapat natin iwasan dito sa Dubai, o lalo na sa all Arab countries, di ba mga bay? O pang-siyam mga bay, do not take photos without permission. Yan mga bay. Alam namin ng mga OFW dito sa UAE yan. Pero sa mga kabayan natin ang gusto mga abroad, may plano mga abroad. Para sa inyo to. Kundi lang to sa mga may nagpaplano, kundi sa lahat ng mga Pilipino. Lahat ng OFW to. Lahat ng kababayan ko. Huwag tayong kukuha ng picture na hindi nila malaman. Dapat mong alamin muna kung pwede ba silang kunan o pwede ba, kasi bawal kasi yan kasi kala nila anong gawa nila sa picture mo, yun lang yun. Baka may gawin sila sa photos nila, baka gawa ng masamang akala nila may masama kang intention sa pagkukuha mong photos o picture, diba? Yan mga bay, do not take photos without permission. Tandaan nyo mga bay, para sa inyo to, mga may nagpaplanong mag-abroad at saka sa lahat ng OFW dito sa UAE or all Arab countries. So pang-8 na tayo mga bay. Don't eat in a public while Ramadan time. Yan mga bay, alam natin na natin mga Pilipino o OFW dito sa Arab country. Bawal tayong kumain sa labas, lalo pag Ramadan, panahon ng Ramadan. Huwag tayong kakain o mag-inom sa labas ng bahay, lalo na sa may malapit ng mosque o ano nila. Iwasan nyo yan mga bay. Kung kinakailangan, huwag na kayong kumain. Hindi naman. So iwasan lang ninyo o natin, iwasan. Kahit ako nga, hindi ko nga maiwasan minsan lalo pag gutom, di ba mga bay? Basta, iwasan lang natin mga bay, yun lang, na pang-8 natin. Do not eat in a public during Ramadan time. Yan mga bay, pang-8 natin. So, pang-7, do not disrespect the royal family in the public. Yan mga bay, siyempre naman, kahit kung sino naman, di ba? Kahit yung pangulong natin, pag hindi natin di ba, may magbabash natin o makulong ka pa, may chance ka pang makulong. So dito dapat mga bay, irespeto natin yung mga royal family tulad ng mga royal dito sa buong UAE. Kung nakasalubong mo sila, dapat i-respect mo, sabihan mo ng hello, gano'n. Basta huwag yung mga masamang salita
Yan mga bay, do not disrespect the royal family in the public. Yan mga bay. So, pang-anim natin. Ito, para to sa mga nagto. Tulad ko, ilang sa tagal ko na hindi nakainom. Namiss ko na nga ito mag-inom. Pero, ito mga bay. Pang-anim. Do not drink liquors in the public. Alam naman natin yon lahat, diba mga bay? Lahat ng mga OFW sa mga Arab countries. Huwag kayo uminom sa sa labas. Nako, kasi iwan ko lang. Okay lang kung papauwin ka. Pero sa mag-fines ka. Fines ka tapos kulong ka pa bago ka uuwi. Kasi lang naman, iwasan nyo mag-inom sa public places, di ba? Alam naman natin yun. Yan mga bay. So, yun ang pang-anim. Yun ang pang-anim mga bay. So, ito. Nako, lalo na. Puso naman ngayon yung talar dance at saka Catriona, ano yun? Catriona dance. Nako, iwasan ninyo Do not dance in the public places also. Nako, mga kabayan ko dyan, mga Pilipina. Iwasan nyo sumayaw sa publikong lugar Baka nako, madapot pa kayo. Dahil lang sa pagsasayaw niyan. So, yan mga bay talaga. Isa yan sa mga 10 ipinagbabawal dito sa Dubai. Huwag kang sumayaw in the public places. Yan mga bay. Lalo na pag may nakakita sa yung mga lokal, bawal yun mga bay. O mga kababayan, bawal yan. So, yun ang pang number 5 natin, pang 5. So, pang 4. Do not dress inappropriate. Do not dress in appropriately. Ano na yun? Meaning na nyo ba? So, huwag kayong magsuot ng hindi bagay sa pupuntahan niyo. Tulad ng magsimba kayo. Magsuot kayo ng kulang-kulang ng kulang-kulang ng tela. Dapat nasa maayos yung damit mo kung ano pupuntahan mo. Kung sa mall ka, yun lang. Magsuot ka ng maayos na pero wala tayong salitang matanggap o madampot pa ng mga pulis. Yun lang mga bay. Lalo na yung mga basta. Alam na nila yan kung anong mangyari pag nahuli sila. Alam na nila kasi ano nung role ng mga mga Arab country, diba? Bago sila pumasok, alam na nila yun. So, ito lang, isang concern lang, diba? Ang iwasan natin, do not dress inappropriately. Yan mga bay. Lalo na yung huwag kang magsuot ng nasa mall ka, yung pang beach, yung suot mo. Huwag na lang. Basta pang beach, pang simba, pang mall, o ano pa yan, basta i-ano na lang sa tamang sa iwasan natin magkamali mga bay. So yun ang pang-4 mga bay. Pangatlo na tayo mga bay. Do not bring up prohibited items. Lalo sa papuntang airport. Kasi andun lahat yung mga extreme machine nila. Lalo na sa mga mall or sa mga publiko. Huwag ka na magdala ng mga matutulis sa bagay or flammable. Yun mga bay, basta huwag kang magdala ng prohibited items. Prohibited items. Yun. Iwasan natin magdala ng mga hindi makasama sa mata ng kapwa natin. Kapwa kababayan o sa mga ibang tao din. Kapwa trabahador ko sa yun. So yun ang pangatlo mga bay. Ito, pangalawa. Ito. Do not indulge in PDA. Alam mo yung PDA? Public display of affection. Lalo na yung mga lovers dyan. Huwag kayong showing dyan. Lalo na yung ganon sa publiko. Patay tayo dyan. Basta yun mga bay, mga kabayan ko dito, mga OFW. Iwasan nyo yan.
mag-iskandaluso ang yan. Kasama yan. Iwasan nyo magpa-PDA ha. Alam nyo na yan kung anong mangyayari sa inyo pag nahuli kayo. Lalo na pag hindi kayo kasal. Lalo pag may ano ka na, may asawa ka na. Ha, mga bay, alam nyo na yan. Ito ang pinaka-importante dito sa mga OFW natin. Katulad ko, tektuhan naman tayo, mabait naman tayo, diba? So ito ang pang number 1 mga bay. Pinaka dapat nating iwasan. Lalo na sa mga may mga asawa na katulad ko. Iniwasan ko na ngayon, di ba? So, don't stay in hotel. Ha? Don't stay. Ito na ba? Don't stay together in a hotel if you're not unmarried. Ano na yun? Do not stay together in a hotel if you're not unmarried. Intindihan yung mga bayan? Yan lang. Basta ito pang number 1, iwasan yung mag-hotel kasi alam nyo naman pag bago ka pumunta doon, hanapan ka ng yung documents mo, ano ka dito, anong trabaho mo, anong status ng buhay mo. Alam nila yan. Kaya iwasan yung ng mag-hotel na hindi kayo married kasi delikado kayo. Kung pwede lang sa gilid-gilid na kayo, walang makakita. Yeah, tama kayo mga bayan. Pero ako, wala ko niyan ha. Wala ko niyan. Tiktuhan tayo mga bayan. Yun ang pinaka-importante na iwasan natin dito sa UAE. Kasi pag nahuli tayo, nako. Baka ito na yung ano ninyo, last na hininga. Nasa iwasan natin yung mga bay, ha? Yan po ang 10 bagay na pinagbabawal or dapat natin iwasan dito sa Dubai or sa lahat ng Arab countries. Mga bay, sana i-like niyo, i-subscribe niyo at i-click yung notification bells para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Sa sunod video na naman ay yung bagay na pwedeng gawin dito sa UAE. Lalo dito sa Dubai. Yun ang susunod natin mga bay. Baka bukas o sunod sa makalawa. Basta yun ang sunod na topic natin mga bay. Okay mga bay, salamat. Good job mga bay.